Good morning. Magbakasyon muna kami ng tatlong araw. Pero ngayon, papasok muna ako ng work. Tapos balik ulit. Mula rito hanggang doon sa beach, dara-daracho lang yan. Mga 5 minutes walking. Nasa beach na ako. Walang katao-tao dahil super aga. Ano pala? Sasabi ko lang na walang katao-tao, biglang may dumating na kotse. Ganda ng araw ngayon, sana wag umulan kagaya kahapon. Kasi kahapon ganito ang ganda ng araw. Pagdating ng 2 PM, biglang umulan. Sana wag naman umulan ngayon para makapag-swimming po ang mga bata. At mamaya-mayang hapon, makapunta sa beach. Mag-work muna ako. Ang 4 na oras, sayang naman. 40 euro din yan. Tapos babalik ulit. Dito tayo. Baka bigla ako masagasaan ng kotse. Mahirap na. May dalawang bata pa ako. Tara sa kabila.
Ito naman ang kagandahan pag nasa labas ka ng Barcelona. Tahimik. Ngayon ko lang ito nararanasan. After 15 years na pag-work. After 15 years, ngayon ko lang din naranasan ang lumabas sa Barcelona. Yung magbakasyon ng kahit na 3 araw lang. Yung magsiswimming pool ka. Walang stress. Mag-beach ka. Yan. At salamat din kay YouTube. Salamat din kay YouTube dahil ngayon ko lang nararanasan na kapag ka nasa daan ka, magbibideo ka. Habang nagbibideo ka, doon mo nararanasan at doon mo nare-realize kung gaano kaganda ang art. Ang kuling din nalaman na may camping pala dito malapit sa bahay, malapit sa Barcelona. Dahil ang alam ko lang sa 15 years ko sa Barcelona, bahay-trabaho, kapag may nag-iya pupunta sa labas ng Barcelona, hindi ako pwede lagi. At salamat din kay YouTube. Dahil pag may nag-iya, pupunta ako para makapag-vlog. Habang nag-vlog, doon ko nare-realize, doon ko nakikita kung gaano kaganda ang Barcelona, ang natures. Mamayang hapon naman, pupunta kami sa beach. Doon naman ako mag-vlog. Dito tayo dadaan dahil shortcut. Dahil malayo pa, pag doon tayo dumaan, iikot pa ako. Napaaga yata ang aking dinaanan. Wala yung bus station. Huwag lang may ahas o daga. Yan ang pinaka-hate ko. Takot na takot ako sa mga yan. Ito naman ang kagandahan sa ibang bansa. Ang pinakamaganda sa ibang bansa, maraming mga puno, kahit nasa syudad ka, talagang tinatamnan nila na maraming puno. Saglit. Tignan natin dito. Walang daanan dito kayo. Iniwan ko muna yung 2 anak sa kaibigan ko dahil kailangan natin magtrabaho muna kahit ng 4 oras lang. Tapos babalik ulit ako.
Dahil sa akin naman yung 40 euro. Pambili ng diaper at gatas ng baby ko. Tingnan natin, wag lang man sanang 30 minutes pa maghihintay ng bus. Kasi Sabado ngayon. Ay, salamat. 9 minutes. Yung isa, L94, 60 minutes. Maghihintay pa ako ng 9 minutes. Okay lang yun. Kasama ko naman kaya sa kakuwentuhan ko. Nandito kami ngayon sa Gava. Pag ano ka ng konti, nandito pala. Dahil highway yan. Dito. Yan. Dire-diretsuhin mo lang yan. Mga 5 to 10 minutes walking. Nasa beach ka na. Tapos, pag ano ka ng konti, dun. Diretso yan. Diretso yan. Papunta sa isang camping din sa barbecue farm. Doon kami lagi itong summer na to. Itong summer na to, itong 1 month na tong ugo, siguro nakalima kami napunta doon. Diyan ngayon sa Tres Estrellas nakadalawa kami. Babalik ulit kami sa September. Hindi yan ang sasakyan natin. Babalik din na naman ulit kami sa September 24 para makapag-relax din ng konti dahil matatapos ng summer. Palamig na. Ngayon na nga lang, malamig na ang simoy ng hangin dahil umambun kagabi. Umulan pala, hindi ambun. Malamig. Buti na lang yung damit ko long sleeve. Ay, nakita ko. Nakalimutan kong isinole ang residensya. Ang ID ng kaibigan ko. Dahil kailangan ko iparehistro. Kailangan kong iparegister. Ito pala yung aming ticket. Di familiar, 8 biyahes, 8 na pabalik. Pabalik, ida y vuelta. Papunta doon, papunta dito. Ayan. Isa na lang. Kailangan ko na namang bumili. 10 euro equivalent to 59. 10 euro, 590 pesos. 10 biyahe. Pag nasa Barcelona kami at gusto mo magtipid ng ticket o pamasahe, maglalakad ka lang naman. Parang ginagawa namin. Pupunta sa bahay hanggang Zona Franca, 1 hour walking. Pero habang nag-work, habang nag-walk pala, nag-work, nag-vlog na rin.